Samantala mga idol, muling nakatanggap ng ayuda ang nasa 669 na rehistradong tricycle drivers sa Tayug mula sa lokal na pamahalaan bilang tugon sa patuloy na pagtaas sa presyo ng langis. Bawat benepisyaryo nakatanggap ng karagdagang 3,000 pesos na tulong pinansyal na dagdag sa naunang 5,000 pesos na ayuda na pinagkaloob ng pambansang pamahalaan. Layunin ng programa na maibsan ang epekto ng patuloy na oil crisis na labis na nakaapekto sa sektor ng transportasyon, partikular sa mga tricycle driver na umaasa sa araw-araw na pasada para sa kanilang kabuhayan. Binigyan din ang naturang hakbang ay bahagi ng patuloy na suporta at pagkilala sa sakripisyo ng mga driver na nagsisilbi sa komunidad at nagsusumikap para sa kanilang mga pamilya. IFM News. IFM News. IFM News.